So, mao ni ang kagandahan sa mga kabundukan. Natagaron sa kabukiran. Yun ako ang mga kapasakan, mga kabro. Ngayon mga kabro, welcome back sa aking YouTube channel. So, bago ang lahat, intro muna tayo mga kabro. Tara! Yun mga kabro, ngayong araw, another vlog na naman tayo. So, duty tayo ngayon mga kabro. So, ngayong araw, try natin mag-vlog sa mapuntahan nating lugar. So, update ko lang kayo mga kabro. Tara! So, yun mga kabro, dito tayo sa loob ng office. On duty na tayo mga kabro. Try natin nga maka-vlog sa area nga itong matuan, pero di pa ko sure makalaka ba tarang area kay murag may mabilin sa office. So nindot ta kay init kayo mga panahon. Ang adlaw ngayon nindot kayo mga kabro, ay lakaw gyud. Ay init kayo. So magpasalamat ko sa mga suporta nako diha. Maraming salamat sa iyong suporta sa mga kabro sa YouTube channel. Sana palagi kayong suporta sa akin, hindi kayo magsawa. Salamat sa lagi niyong suporta mga kabro. Sana aabot tayo ng 1 million subscriber. Yun mga kabro. So update lang tayo mga kabro. So dire lang na sa office guro. Try natin mag yung pauguhon na yung ato ang floor ay sa pa. Yun mga kabro, natagaron sa kabukiran. Yun ako ang mga kapasakan mga kabro. Yun, update ko lang kayo, bye bye. So yun mga kabro, dito na naman ako sa ibang area. Ano po ko ilaing gagian diri mga kabro nga nindot kayo mga kabukiran. So, nihapit lang ako diri kariyo para makita po ninyo ang akong giagian nga tuan ako nga area para mamaslayan din sa iba. Ito yung papuntahan ko pa sa Rakan. So, dito ako galing sa Kinapawan. So, ito yung dinahanan ko. Nindot kayo diri mga kabro. Medyo pa hangin. Nindot kayo.
O banha kayo ang motor nga mulabay. So mo ni akong gihapitan og kariyo. Hapit lang ko diri kariyo para makita sa ninyo ang akong giatuan. So na mga tanom diri nga mga saging. Tara, kita na ko. So mo ni ang kagandahan sa mga kabundukan mga kabro. Sa unahan ay mga tanom diha nga mga saging. Siya ya. Ay padaw nga multicab. Siya mga kabro. Area. Panas multicab eh. So yun mga kabro, yun lang kasi patang init na kayo. So bisig na pa tayo laing lugar nga mapitan. Napitan na ito karidyo para itong makuhaan o itong vlog na ito mga kabro. So update lang kayo mga kabro kung napakoy laing mga lugar nga mapitan. Diri magugun nag-scouting diri sa Arakan. So yun mga kabro, bye bye. So yun mga kabro. Karon diyan ako sa office. Karating na ako sa office. Yun ang natuan ko mga kabro. So nakita ninyo ang kanindot sa mga bukid nga akong giagian. Dito magugo nag-scouting sa Arakan. So ito nga akong giapitan tong nindot kaadtong lugar. Maganda siya tingnan mga kabro sa tapera po sa kalsada. Dinaanan ko lang saglit. Ginawan ko na ng video para makita din sa inyo yung pinuntahan kong lugar. So, yun lang mga kabro. Maraming salamat sa inyong suporta at sa pagpapanood nyo sa akin. Kung bago ka pa lang, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Mag-hit lang sa notification bell para updated kayo sa latest kong video mga kabro. So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!